bebe. Nagulat yung alaga ko. Salbahe. Kumusta po mga bebe? Hindi ko po ginawa ang vlog na ito just to brag me or sabihin nila na tutulong ka lang, nag-vlog ka pa. Parang ganun. Oh well, wala naman po akong pakialam. Kasi gusto ko lang mag-vlog Gusto ko lang i-vlog just to inspire others or to convince others na kahit in a small way, makakatulong tayo or makakapagbigay din tayo ng tulong sa mga nangangailangan like yung mga Taal victims po. So, as a OFW here in Taiwan, I'm doing I'm doing a part-time na ako'y nag-uukay-ukay online po dito. And yung iba pong mga nakukuha ko sa ukay is branded and alam nyo, yung mga bago pa halos, hindi pa talaga gamit. Ang iba po doon, iniipon ko pasalubong sa aking family, sa sisters, mga pamangkin, nanay, ganyan. Iniipon ko talaga kasi magaganda pa. So, dahil nga po mas may nangangailangan, sa tingin ko mas kailangan talaga ng mga nasa Taal, yung mga Taal victims. So, napag-isipan kong aking napagnilay-nilayan na ibigay na lang po muna sa kanila kasi alam kong mas need nila ng mga maisusuot ngayon. Although, need din ng family ko, kaya lang, mas need ng mga nasa Batangas or Cavite ba yun, dyan, part. So, sana yung iba po, na alam kong mas may kaya sa buhay kasi ako walay. Walay akong kaya sa buhay kasi ako ay single mom. So, ako yung bumubuhay sa akin 2 anak. Maraming may kaya dyan na na mahigpit sa pera or sabihin natin na hindi ko alam, basta ayoko magsalita, baka ako'y mabash. Basta kayo na yun. Ayan, ako ay nakaipon ng 2 luggage, tapos sasama ko siya sa box, then on Sunday ibibigay ko po sa church. Kasi meron pong malapit dito kung saan kami nagsisimba ng aking alaga. May Catholic church po dito. And nag-ask na po ako last Sunday about sa donation. And sabi nga nila, pwede ko daw i-direct sa kanila. Ibigay ko na lang sa church. Then sila na yung magsasama para sa donation nila. Ship to Pinas sa Taal Volcano victims. So, ayun. Tulungan nyo ako. Madami-dami.
Yan, hindi ko pa po ito nasusuot. Suot ko sana ito nung last birthday ko. Kaya lang, malaki pala yung size niya. Bigay na lang natin. Kapoy. So, ayun. Got 3 boxes ako. Mamaya, hanap ako ng malaking box sa garbage room. Kasi may garbage room sa first floor. Malilinis naman doon. Mga box. Hindi na kailangan. Pag-isa-isahin ko na lang. Pero parang mahirap bit-bitin sa yun. Mahirap bit-bitin papuntang sakay-sakay sa sa taxi. At least ito, mabubuhat. So dito na lang. Hindi ko na pag-isa-isahin. Hindi ko na lagay sa malaking box. Kasi nahihirapan ako magbuhat. Pag ito, okay lang buhatin. Kasi kaya naman. Pag isang malaking box, baligtad pala. Dito bakat. Ayan. Donation for Taal victims from my Taal channel. Hindi ko na po ilagay yung aking name. Yung channel ko na lang. Channel namin ng aking fiancé. Kapagod. Yan po yung aking tatlong box the donation sa Taal victims. Sana po naka-inspired yung aking vlog sa ngayon. Sa yung aking vlog today. Na
kahit mahirap din tayo, kung may maitutulong naman tayo kahit papano, kahit konti lang ba, try nyo po. Try nyo din kasi ano dito, nakakapagpaluwag sa sa ano ba tawag? Ito na naman. Nakapagpaluwag sa damdamin. No? Basta ka maginhawa sa pakiramdam kapag nakatulong ka. So, ayan, sa Sunday, diretso ko po yan sa church na malapit dito. Kasi isasabay daw nila papuntang Taal mismo, papunta pong Pinas, sa mga Taal victims. So, ayan po, please don't bash me na need ko pang i-vlog yung aking pagtulong. Hindi pa sa ganun. Vlinag ko lang talaga siya dahil vlogger ako. Kasi mambabash. May advice po ako. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Ayan, thank you po sa panonood sa aking vlog today. Sana makatulong yung aking donation. Sana magamit nila. Gusto ko lang gusto ko lang i-share yung anong meron ako at kung ano yung nakayanan ko lang ibigay na sana gayahin din ng iba na kahit papano makatulong sa mga nangangailangan. So, thank you so much po sa pagsama sa aking vlog today, sa panonood. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please pa-subscribe po and pa-click naman ng bell button para updated po kayo every time na mayroon po akong new vlog. So, thank you so much po ulit. God bless po sa ating lahat. Babush!